Sa iba pa pong balita, iba't ibang kalibre ng baril ang na-recover sa bahay ni Batangas Mayor Jay Ilagan. Hindi naman naabutan sa lugar ang alkalde na wanted para sa ilang kaso kabilang na ang rape. Balitang hatid ni Emil Sumangil, exclusive. Ang Commando V-150 armored vehicle ng BNP Special Action Force ang unang pinapasok sa target area. Pagbitiw ng go signal ng ground commander, na-penetrate na ng V-150 ang location. Sunod na gumalaw ang Rapid Deployment Battalion ng BNP SAF. Kinontrol lahat ng mga tauhan sa loob ng farm property na ito. Pinasok ang mga structure sa farm. Mula sa bungad hanggang sa manukan sa likuran, dahil sa sukal sa lugar, kamuntik pang mapahamak ang isang pulis. Ito naman ang drone shot habang ginagawa ang police operation. Pag-aari ang farm property na ito ni incumbent Mataas na Kahoy Batangas Mayor Jay Manalo Ilagan. Sinalaka ito ng CIDG-NCR at Special Action Force para isilbi ang search warrant dahil sa pag-iingat daw ng mga illegal na baril at arestuhin sana ang alkalde na may arrest warrant naman sa mga kasong trafficking in person at rape. Pero ayon sa may bahay ni Ilagan, wala ang asawa. Pamumulitika lang din daw ang mga bintang sa kanya. May nag-file ako sa kanya ng fabricated case. Yan po naman ginagawa niya ng paraan. Siya po ay talagang walang kasalanan. Pero ayon sa CIDG, may complaint at laban sa alkalde. Dapat daw humarap na lang sa korte ang mayor. Ang nakuha po doon sa kanyang bahay ay isang AK-47 at isang caliber 45. Isang Super 38 na pistol. Nagkatensyon pa ulit bago pumulot ang raiding team. Hinarangan kasi ng mga taga-suporta ng alkalde ang armored vehicle para daw makuha na ng litrato. Ay, picture na, Ivan. At nang payagan na ng mga tao na ito'y makalabas. Mula rito sa Mataas na Kahoy, Batangas, Emil Sumangil, GMA News.